Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Eileen na ngayon ay nasa Singapore. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Eileen at sa ngayon ako ay nandito sa Singapore. Medyo mahirap ang sitwasyon dito ngayon dahil sa pandemya, pero awa ng Diyos, may trabaho pa rin ako. 5 taon na ang lumipas mula nang mangyari ang karanasan kong ito. At naniniwala akong ito ay kapupulutan ng aral. Isa akong domestic helper, ate. Marami na akong naging kaibigan at marami na rin akong nadiskubreng kasaysayan. Pero mas mabuti siguro kung maging sekreto na lang ang lahat. Noong una, kinukundin ako ang mga kababayan sa paggawa ng mali dito. Pero hindi ko inaasahan na darating ang pagkakataon na biglang magbabago ang takbo ng aking kaisipan. Hoy, girl Lalush, magsabi ka ng totoo. Ha? Ano bang dapat kong sabihin sa'yo, friend? Hindi mo ako maloloko, Eileen. Napapansin ko ang kilos niyo ni Frank. May namamagitan sa inyong dalawa. Ha? Oo, kita mo? Namumula ka, girl.
Oh, at dahil sa ganyang reaksyon mo, mas nahahalata ka na, no? Talaga ngang may relasyon kayo ni Frank. Oo, friend. Ay, Diyos ko naman, girl. Hindi ba't kinokondena mo ang ating mga kababayan na nakikipagrelasyon dito habang nasa Pilipinas ang kanilang asawa? Oo, hindi ko itinatanggi. Kinamumuhian ko ang pakikikabit dahil ito ang naging dahilan kung bakit naghiwalay ang aking mga magulang. Eh bakit ganyan? Nakikikabit ka kay Frank kahit alam mong babaero siya. Bukod sa pamilya niya sa Pilipinas, ang dami niya pang babae dito sa Singapore. Donna. At ikaw din, may asawa ka sa Pilipinas. Bakit ka nakikipagrelasyon kay Frank? Huwag kang mag-alala, Ramon. Hinihintay ko lang matapos ang kontrata ko. Uuwi na ako. Mabuti kung ganyan. Namimiss na kita. Ako rin. Namimiss na rin kita. Ingat ka palagi dyan, ha? Huwag mong pabayaan ang sarili mo. Oo, ikaw rin ha. Huwag mo akong isipin dito. Dahil bukid, bahay, at sa mga tindahan lang ang rota ko dito. Minsan ko lang naman makasama ang mga kaibigan ko para makipag-inuman. Ha? Ramon? Yan ang totoo, Aileen. Kahit nga si Bayaw at si Kuya Tomas, minsan inaasar na nila ako dahil under daw ako sa iyo kahit nandyan ka sa Singapore. Natatakot daw ako makipag-inuman sa kanila dahil baka magalit ka. Ha? Pero tinatawanan ko lang ang mga pang-aasar ng Kuya Tomas mo sa akin. Lagi kong sinasabi sa kanya na gusto ko lang maging huwarang asawa, lalo pa at nasa ibang bansa ka. Mabuti kung ganyan. Sige na ha. Babay na muna. May gagawin pa ako. Aileen! Anong nangyayari sa'yo? Donna? Oh, bakit? Anong nangyayari sa'yo? Bakit ka naiiyak? Donna, buntis ako. Ano? Ayan ang totoo. Hindi na ako nagkaroon ng dalaw. Nag-pregnancy test ako at buntis talaga ako. Ay, naku. Yan na nga bang sinasabi ko sa iyo? Teka, alam na ba yan ni Frank? Hindi pa. Plano ko pa lang siyang kausapin. Talagang kailangan mo siyang kausapin. Nang sa ganon, alam mo kung ano ang dapat mong gawin. Paano yan, Donna? Talagang wala na. Hindi ko na makontak si Frank. Ay naku, yan na nga bang sinasabi ko. Binalaan na kita noon tungkol sa kanya. Na bukod sa kanyang pamilya sa Pilipinas, hindi lang ikaw ang karelasyon niya dito sa Singapore. Pero hindi mo ako pinakinggan. Ngayon, siguradong nagtago na yun. Mahihirapan ka nang hanapin yun. Anong gagawin ko? Paano na ako? 2 buwan na lang. Matatapos na ang kontrata ko. Oo, alam ko yan. Kaya nga sabay tayong uuwi, diba? Anong gagawin ko?
Tulungan mo ko. Anong gagawin ko? Para maitago namin ang lahat, napilitan akong magsinungaling sa asawa ko, Ate Emmy. Sinabi ko sa kanya na kinausap ako ng amo ko na manatili daw muna ako dito sa Singapore ng 1 taon. Nagdahilan lang ako noon kay Ramon, pero ang totoo, nagsabay kami ng kaibigan kong si Donato o Donna na umuwi at dumiretso sa lugar nila. Nagsakripisyo para sa akin ang kaibigan ko, ate. Dahil imbes na after 2 months ay iproproseso na naman niya ang mga papeles niya pabalik sa ibang bansa, hindi na niya ito ginawa dahil siya ang nag-alaga sa akin hanggang sa ako ay manganak. Tulog na ang anak mo, Aileen. Siguradong nabusog siya. Donna, salamat ha. Huh? Salamat sa iyo. Oh, bakit ka umiiyak? Hindi ko na mapigilan ang luha ko, Donna. Masaya ako dahil may anak na ako. Pero kinakabahan pa rin ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. Aileen. Paano ko to sasabihin kay Ramon? Paano? Yan na ngayon ang problema. Umaasa siyang uuwi ka na. Pero nagpapanggap ka pang nasa Singapore ka. Oo, inaasahan niya talaga. Kaya iniisip ko nga kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Huwag kang mag-alala, girl Alush. Tutulungan kita. Isipin nating mabuti kung ano ang dapat mong gawin. Masaya ako at dumating ka na, Aileen. Pero bakit hindi mo man lang sinabi sa akin na uuwi ka na? Para sana, sinundo kita sa airport. Naku, hindi na bale, Ramon. Ayokong mapagod ka pa. Alam kong marami kang ginagawa. Oo, pero kung sinabi mo lang na parating ka na uuwi ka na, ginawan ko sana ng paraan para masundo ka. Bayaan mo na. Ang mahalaga, nandito na ako. Kung sa bagay. Pero alam mo, Aileen, parang pumayat ka. Ha? Ay, epekto lang yan ng matagal nating hindi pagkikita. Na-miss lang kita. Talaga? Oo. At isa pa, alam mo naman ang trabaho ng DH. Buti nga lang at mabait ang amo ko. Sa bagay. Aileen, magpahinga ka na at aasikasuhin kita. Ipagluluto kita ng paborito mo. At siguradong matagal mong hindi natikman ang paborito mong ulam sa Singapore. Ilang buwan na ang nakalipas mula nung dumating ka. Wala pa ba? Ang alien?
Hindi pa ba tayo nakakabuo? Wala pa. At isa pa, simula nung ikasal tayo, 4 na taon tayong nagsama bago ako nag-abroad. Pero hindi naman ako nabuntis. Oh, huwag ka nang malungkot. Pakiusap. Aileen, kung sakaling may kapansanan talaga ako, kaya hindi tayo magkaanak, galit ka ba sa akin? Ha? Bakit naman ako magagalit sa'yo? At ano ba yung sinasabi mo? Sinabihan ako noon ng papa ko na magpatingin sa doktor dahil baka may diferensya ang isa sa atin. Pero natatakot ako. Feeling ko baka ako yung... Ano ka ba naman? Huwag ang kung ano-ano ang sinasabi mo. Kung wala man tayong sariling anak, maraming paraan. Pwede naman tayong mag-ampon. Basta tandaan mo, mahal na mahal kita, Ramon. Oh, tamang-tama. Nakaligo ka na pagkadating mo mula sa bukid. Nakaluto na ako, Ramon. Ang bango ng niluto mo. Siguradong mabubusog ako niyan. Busog na nga ako sa pagmamahal mo. Mabubusog din ako dahil sa galing mong magluto. Ano yun? Oh, biglang nawala. Sandali lang. Titignan ko. Ay, hintayin mo ko. Sabay na nating tingnan. O sige. Aileen, tignan mo. May sanggol sa pintuan natin. Oo nga. Sino kaya ang nag-iwan ng sanggol na yan dito sa pintuan natin? Hindi ko alam. Sandali lang. Titignan ko ang paligid. Baka makita ko kung sino. Patawarin ako ng Diyos kung nagpanggap ako sa pagkakataong yon, Ate Emmy. Pero ang totoo, iniwan ng kaibigan ko ang anak ko sa aming pintuan gaya ng napag-usapan namin noong tumawag ako. Ang hindi sinasadya ay ang pagkakataong nabanggit ng asawa ko sa akin na parang may kapansanan siya. Palihim ako noong tumawag sa kaibigan ko at napag-usapan namin ang lahat. Ang saya ko at nakasama ko na din ang aking anak. At ang mas ipinagpapasalamat ko, sobrang saya din ng asawa kong si Ramon sa pagdating ng hindi niya alam na anak ko sa totoong buhay. Mahal na mahal mo ang sanggol na iniwan nila sa inyong pintuan, anak. Tay, Alam mo, Aileen, biyaya yan ng lumikha. Dahil sa tingin ko ay may kapansanan ng anak kong si Ramon. ha? Bakit niyo naman nasabi yan, Itay? Alam mo, Aileen, noong 4 na taong gulang si Ramon,
Dahil napakalikot at napakakulit niya, nakuryente siya. Ha? Hindi ko po yan alam. Hindi namin sinabi sa iyo yaon kasi wala rin namang kwentang bagay. Pero alam kong yun ang nakaapekto sa pagkalalaki niya. Kaya kung akong ama niya ang tatanungin mo, anak, naniniwala ako na may diferensya siya. Kasi matagal na kayong kasal pero hindi pa kayo nagkakaanak. Napatulog ko na si Baby Eileen. Salamat. Dahil mahalaga din sa'yo si Baby. Bakit naman hindi? Biyaya sa atin si Baby. Siya ang sagot sa matagal na nating kahilingan na magkaroon ng anak. Ang swerte nga natin dahil dumating si Baby sa buhay natin. Ang iniisip ko lang, ilang buwan na kaya siya? Halos 1 taon na siya sa paningin ko. Malapit na siyang mag-9 na buwan. Paano mo alam na magsi9 na buwan na siya? Ha? Pakiramdam ko lang. 9 na buwan na si Baby. Kung ganun, kailangan nating maganda. Dahil malapit na palang mag-birthday si Baby. Paghandaan natin yan, Eileen. Mag-arbo ang pagdiriwang ni Baby Si Ramon Itay, sinabi ko sa kanya na kahit simple lang. Pero ang sabi niya hindi daw pwede. Kaya nagkatay ng baboy. Sa bagay, sinabay niyo na rin ang binyag ng anak niyo. Pero matanong ko lang, sino ba ang pumili ng petsa ng kanyang kaarawan? Ako po, Itay. Alam mo anak, magandang petsa ang 8 na napili mo. Infinity ang ibig sabihin ng numerong yon. Walang katapusan. Swerte daw yon. Itay. Parang si Baby, swerte dahil dumating siya sa inyo. Kaya maganda ang napili mong petsa, Eileen. Biglang dumating ang peste, Eileen. Napeste ang lahat ng tanim natin. Lahat tayong taga rito, apektado. Oo nga. Lugi tayo nito. Malaki ang nalugi sa atin, Eileen. Ramon, may pagkakatiwala ko ba sa'yo si Baby? Ha? Anong ibig mong sabihin? Gusto kong tumulong, kaya gusto ko ulit mag-abroad. Pero gusto ko munang malaman kung may pagkakatiwala ko ba sa'yo si Baby. Bakit naman hindi? Anak naman natin siya. Natural, talagang aalagaan ko siya. Ano ka ba? Salamat. Kung ganun, hayaan mo akong makapag-abroad ulit. Gaya nga ng sabi ko, gusto kong tumulong. At pangako, magpapakabait ako sa abroad.
Dahil sa sobrang tiwala sa akin ni Ramon at dahil wala siyang kaalam-alam sa nangyari, pumayag siyang bumalik ulit ako sa Singapore, Ate Emmy. Pero nakatutok ako ngayon sa trabaho ko dito at alam ko sa sarili ko na hindi ko na dapat ulitin ang pagkakamali ko. Di tulad ng ibang umuulit ng kasalanan. Masakit mang isipin, pero nangyayari talaga. Tulad ng sinabi ko sa iyo, ate, swerte ko na lang na may kaibigan akong tumulong sa akin, kaya buhay ang anak ko. Naiintindihan mo naman siguro ang ibig kong sabihin. Malapit nang matapos ang kontrata ko, ate, at ipinananalangin ko na sana bumuti na ang sitwasyon para hindi na ako mahirapan sa pag-uwi. Dahil sa pagdating ko sa Pilipinas, balak kong magtapat na kay Ramon para hindi na ako nakukonsensya. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Aileen. Aileen, salamat at ipinagkatiwala mo sa amin ang iyong kasaysayan. Grabe ang nangyari sa iyo. Kahit siguro napatunayang may diferensya ang asawa mo, siguradong masasaktan siya pag nalaman niya ang nangyari sa iyo. Pero huwag kang mag-alala. Gaya nga ng kadalasang sinasabi ko, walang hindi malulutas sa mabuting pag-uusap. Pabor ako sa sinabi mo na sa iyong pag-uwi ay ipagtatapat mo na ang lahat sa iyong asawa. At huwag kang mag-alala. Ipapanalangin kong mauunawaan ng iyong asawa ang lahat at mananatiling maging maayos ang inyong relasyon. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man